lagi. Kunwari ada problema, kim awamit ko yung problema. Itapok ko iso na itakarayan. Ito. Ita. Ayan, abangan nyo dati aramide. Sumungsunga din. Apo naka-sunglasses pa. Inbagak namin nga da problema. Kada sikreto nga ibagak. Kitain niya met, magmagnan. Ah. Ayan. Kaya mga tagari akit madlaw na kang ibig-bidyoy. Sekretarya! Tamain talaga rin. Ano mo, bra? Adang di ba king ka-importante, adaman nadamag kon. Ano man yan? Basta Paguray ka Ay, ate na yung kabilak titulbek. Titulbek natin. Ayan na. Ang kabil ko lang ito dito eh. King, ay titulbek. Tulbek, King. Ayun na natoy. King. Saan mo? Titulbek. Titulbek. Come on, King. Titulbek. Ting kabil ko ito. Ito may isa nga tulbek. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako, wag mo kong ginagago. Umanap ka na lang ng maloloko mo na bago. Ang sakit-sakit pala kapag naloko ka. Kaya naman sa relasyon na to ayoko na. Masaya na ako, wag mo kong ginagago. Umanap ka na lang ng maloloko mo na bago. Sabi ko na nga ba, may masama kang bala. Kaya naman sa relasyon na to, ako lang ang napahamak. Inisip ko na ka